Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Arim. Taong 1960, Kamiling, Tarlac. Itinuturing na isa sa mga pabigat sa bayan ng Kamiling, itong si Arim at ang kanyang pangkat. Kaya sila nabansagang salot sa kanilang lugar ay dahil sa mga pinaggagawa nila kapag sumasapit ang lalim ng gabi. Habang natutulog ang iilan, kung hindi sila gumagawa ng gulo, nagbabasag sila ng kung ano-ano sa mismong sentro nito. Marami na rin ang nagtangkang pumigil sa kanilang ginagawa, pero lahat yon nabibigo. Ang grupo kasi nila Arim, hindi lang basta mga binatilyo. Kung patayan lang ang usapan, nakahanda rin sila. Sa katunayan, may mga karga-karga rin silang armas, kaya sila kinakatakutan sa kanilang lugar. Anong panlaban ng batuta ng mga tagabantay sa mga baril nilang paltik at danaw? Bagaman isang putukan lang ito, sapat na yon para matakot sa kanila ang kanilang mga kalaban. Sa loob ng halos 2 taon, marami na sila doong ginagawang hindi katanggap-tanggap. Ang ibang barkada nga noon ni Arim, pinapahintay na lamang tumungtong ng 18 bago dakpin. Siya naman, dahil nasa tamang edad na, hanggat maaari nag-iingat siya. Ang tanging niyang rason kaya siya doon sumama ay para hindi magulpe o mapagdiskitahan. Alam naman yon ng mga magulang niya, kaya hinahayaan na lang siya. Subalit sa kabila ng kanyang magandang ipinapakita sa mga ito, tila bang hindi pa rin yun sapat, gawa ng ang nais mangyari ng tropa niya. Sumama rin siya sa panggugulpe at panggagamit ng babae. Nga pala, 10 silang magkakagrupo, kaya hindi sila madakip-dakip noon sa kadahilanang nagtatago yung mga kabarkada niya sa likod ng ama ng isa sa mga ito. May posisyon kasi yon sa militar, kaya namay hindi yun pinangangahas pakialaman ng mga pangkaraniwang militar sa kanilang lugar. Bukod kasi sa alam nito ang kahahantungan, nababahala rin yun para sa kanilang mga buhay, gawa ng anumang oras kaya sila nitong ipaligpit. Dahil sa ganoong pangungunsinte, lumala ng lumala ang ugali ng mga binatilyong yon hanggang sa inakala ng mga ito ng lahat ng bagay magagawa nila nang wala silang pagsisisihan. Itong mga panahong ito, nasa kasagsagan na ng pag-iingat itong si Arim. May nabalitaan kasi noon ng mga magulang niya na umabot na sa mga nakatataas ang problema sa lugar nila. Ibig sabihin nun na kahit sa proteksyon ng ama ng kaibigan nila, hindi na sila makakatago pa. Dagdag pa nito na kung hindi niya iiwasan ng pagsasama rito, mataas ang posibilidad na sasama siya sa rehas kasama ng mga ito. Kung mamalas-malasin, hindi lang rehas ang kanilang hihimasin, kundi ang makinis na kahoy ng kabaong na nakalubog sa ilalim ng lupa. Nang marinig naman ni Arim ang sinabi nito, noon ding mismong araw na yon, nagpasya siyang iwasan ang kanyang mga kaibigan. Pabor naman ito para sa kanya, lalo pat matagal na panahon niyang pinagtiisan na doon ay makisama. Sa paglipas ng mga araw, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang manatili sa kanilang pamamahay. Kahit papaano, may kaya naman noon ang kanilang pamilya, kaya na may hindi na niya kailangang magtrabaho pa. Sa loob ng 1 linggo, hinanap ng hinanap si Arim ng mga kaibigan niya, pero hindi siya natagpuan ng mga ito. Maraming beses na rin yung pumunta sa kanilang pamamahay, nagtanong sa kanyang mga magulang, ngunit wala talaga yung nadatnan. Dahil dito, wala na yung nagawa, kundi pagbantaan siya na sa oras na makita siya nito, hindi lang gulpe ang aabutin niya. Inilahad din ito sa tatay niya na kung saan kailangan siya ng barkada, saka naman siya wala.
Matapos namang ilahad ng grupong yon ng mga bagay-bagay, agad naman yung umalis sa kanilang tahanan. Di naman yun pinansin ng kanyang ama, gawa ng umiiwas din yun sa gulo kahit papaano. Maliban dyan, nasisiguro rin ito na kahit anong gawin ng mga binatilyong yon, hindi na nila makikita pa itong si Arim. Lingid sa kaalaman ng kanyang mga kabarkada, ipinadala pala siya ng kanyang ama sa bundok kung saan doon nagsimulang mamuhay ang kanilang mga ninuno. Pagmamay-ari rin nila ang bundok na yon at sa buong lugar ng Kamiling, sila lamang doon ang maaaring maglabas-masok. Malayo rin ito sa baryo, kaya na may suntok sa buwan ng tsansang matuntun pa siya roon ng kanyang kaibigan. Bagaman malayo yun sa baryo, hindi naman gaanong nag-alala ang mga magulang niya. Gawa ng kumpleto ang kanyang mga pangangailangan sa lugar na yon. Para hindi rin siya makita ng kung sino-sino, ipinatira siya ng mga magulang niya sa kuwebang minsang pinagtirhan ng kanilang mga ninuno. Hindi naman siya doon nag-alalang tumira, lalo pat buwan-buwan yung pinalilinisan ng mga magulang niya. Sa katunayan, mas komportable pa ang kuwebang yon kesa sa mga tipikal na bahay na matatagpuan sa kanilang lugar. Sa mga unang araw na paninirahan doon ni Arim, naging maayos naman ang lahat. Para hindi siya maburyong at mangulila, isinama niya noon ang pinsan niya na nagngangalang Ikoy. Mabait naman itong si Ikoy, mapagkakatiwalaan at higit sa lahat, wala ring responsibilidad sa magulang. Inako na kasi ng kanyang ama ang responsibilidad nito para lamang makasama sa kanya. Dahil sa wala naman silang nagagawa sa bundok, araw-araw marami silang pinagkakaabalahang gawin. Kung hindi maligo sa talon, magtatanim ng mga kamote, maghahanap ng mga ligaw na hayop at kung ano-ano pa na magbibigay kasiyahan para sa kanila. Minsan pinipili nilang manatili sa kuweba buong maghapon. Tamang tambay lang roon, linis ng mga dapat linisin. Hindi rin kasi nila maaaring pabayaan ang lugar, lalo pat may posibilidad na pasukin nyo ng makakamandag na mga ahas. Madali lang para sa kanila na linisin ang yungib dahil bukod sa meron itong 3 silid, medyo makipot lang rin ang espasyo nito sa loob. Pero kahit ganon, komportable naman doon dahil sa meron yung iilang butas sa mga kisame nito. Yon ang nagbibigay sa kanila ng liwanag, mapaumaga man o gabi. Isang hapon, habang nagluluto siya ng karne, sa labas ng bahay nila, meron siyang nasipat na isang matanda na naglalakad. Meron yung daladalang tungkod at sa estado nito, parang naligaw lang yon sa lugar na yon. Dala ng awa naman ni Arim, agad naman niya yung tinawag habang nagwiwika roon ng, "Manong, bawal ho kayong pumasok rito ah. Saan po ang punta ninyo?" Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatigil para kausapin siya. Pagsilay naman ito sa kanya, nang hihina naman yung sumagot ng, "At sinong may sabing bawal ako rito? Hindi ka pa ipinapanganak, iho. Nandirito na ako. Siya nga pala, iwasan yung lumabas dito ng 10 oras. Marami ritong gumagalang hindi nakikita." Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung umalis nang hindi nagpapaalam. Si Arim naman noon, naiwang tulala, gawa ng hindi niya inaasahan ang magiging sagot nito sa kanya. Ang buong akala niya kasi, tanging mga kadugulang nila ang maaaring pumasok sa lugar na yon. Kinagabihan noong mismong gabi, habang kumakain sila ng pinsan niya, doon naman nila napag-usapan ang tungkol sa mga naging ganap noong umaga. Habang pinagmamasdan nila noon ang matanda, bahagya namang napatigil itong si Arim nang marinig nitong magwika ang pinsan niya ng, "Arim, di ba mga kadugulang natin ang pwedeng pumasok dito? Casual mong nakitang naglalakad ang matandang yon.
Ibig sabihin, hindi siya pumasok rito para magnakaw ng kung ano-ano. Di kaya kadugo natin siya? Di ba? Sinong makapagsasabi? Unang-una, hindi naman talaga tayo naninirahan dito. Ginagawa lang natin tong taguan sa oras na nalalagay tayo sa alanganin. Ipaalala mo sa akin to. Pag nakauwi tayo, para naman mapag-usapan namin to ng tatay mo. Nang marinig naman ni Arim ang sinabi nito, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang manahimik. Ilang araw pa noon ang lumipas, naging madalas na ang pagsilay niya sa matanda. Ayon kay Arim na wala naman doong kakaiba, pero habang tumatagal ang kanilang pagkikita, meron siyang mga pangitain ukol sa isang nagliliwanag na kahoy na nakatarak sa dibdib nito. Hindi niya mawari kung totoo ba yon. Gawa ng kisap mata lang ang nagiging pagitan bago bumalik sa normal ang kanyang mga nasisilayan. Dala ng kanyang kuryosidad, nagdesisyon siyang humanap ng pagkakataon para kumprontahin ang matanda. Hindi naman kasi niya yun maaaring gawin kapag kasama niya ang pinsan niya, lalo pat anuman ang naririnig o nakikita nito, paniguradong ibabahagi nito sa kanyang ama. Isang gabi, habang nasa kasagsagan na sila ng pamamahinga, panay naman ang ginagawa niyang pagbalikwas sa kanyang higaan dahil sa hindi siya makatulog. Wala naman siyang kinain o ininom noong hapon, kaya takang-taka siya kung bakit 10 oras na gising pa rin siya. Hindi naman niya masasabing mainit, gawa ng halos magyelo na nga ang kanyang mga paa dahil sa lamig. Nang mapagtanto naman ni Arim na hindi pa siya dinadalaw ng antok, nagpasya siyang tumungo na muna noon sa kanilang sala para doon na tumambay pansamantala. Habang nakaharap siya noon sa kanyang gasera, wala naman siyang ibang inisip kundi ang kalagayan ng mga mahal niya sa buhay. Ilang araw pa lang silang naninirahan doon, pero hindi na niya maipagkakaila ang pangungulila niya. Makalipas pa ang ilang minuto, habang nagmamasid sa paligid itong si Arim, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang maramdaman ang pagpasok ng isang napakalamig na hangin. Noong una, hinayaan niya lang ito, pero sa sumunod pang pag-ihip nito, dahan-dahan naman siyang napaisip sa kadahilan ng habang pinakikinggan niya ang simoy ng hangin na yon, hindi niya maipagkakaila na parabang meron doong kumakausap sa kanya. Ayon kay Arim, para itong boses ng matanda na naguutos sa kanyang lumabas para doon ay makipagkita. Pagkarinig naman niya ng mga katagang yon, pinili na lamang niyang wag itong pansinin, sa halip bumalik na lamang siya sa kanyang higaan para magpahinga. Ngunit habang tumatagal, unti-unti namang lumalakas ang mga katagang sumasabay sa hangin. Hindi lang din ito ang nagiging epekto, bagkus ay sa bawat pag-ihip nito, ramdam na ramdam niya ang pagtigas ng kumot na bumabalot sa katawan niya. Sa pagkakatanda ni Arim, 2 kataga lamang noon ang kanyang naririnig at yun ay, Lumabas ka! Lumabas ka! Paulit-ulit itong binibigkas ng hangin, kaya naman nang hindi na maatim ni Arim ang kanyang mga nararamdaman, nagdesisyon na siyang sundin ang tinig na kanyang naririnig. Sa isip-isip niya, bahala na, basta ang importante ay makatulog siya. Malakas naman ang kutob noon ni Arim, may kung anong elemento lamang ang tumatakbo sa kanila noong mga oras na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-upo niya sa kanyang higaan, parang bula namang naglaho ang simoy ng hangin na kanina pang umiihip. Pagsilay naman niya sa kanyang kumot, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang parang tabla na ang tigas nito. Sa sobrang lamig ng kumot na yon, halos hindi niya na yun malukot ni matupi man lang. Matapos naman niya yung mapansin, agad naman niya yung isinantabi para puntahan na ang lugar na dapat niyang puntahan. Habang tahimik na naglalakad noon si Arim,
Maigi naman ang ginagawa niyang pagramdam sa buong paligid. Maya-maya pa, paghawi niya sa entrada nilang pinto, doon bumungad sa kanya ang matandang nakaupo sa isang nakahigang troso, payapang pinagmamasdan ang ganda ng kalangitan. Sa pagramdam naman ito sa kanyang presensya, nakangiti naman yung sumilay sa kanya. Pagsipat naman ni Arim sa mga mata nito, laking gulat na lamang niya nang makita niyang napakatingkad ng kulay puting liwanag na nanggagaling rito. Habang dahan-dahan namang tumatayo ang matandang yon, unti-unti naman niyang napapansin ang paglitaw ng ginintoang kahoy na nakatarak sa dibdib nito. Dahil sa kanyang mga nakita, ilang beses naman niyang ikinurap ang kanyang mga mata sa pagbabakasakaling pinaglalaroan lamang siya ng paningin niya. Ngunit hanggang sa mahawakan na siya noon ng matanda, wala pa ring nagbabago sa kanyang mga nakita. Pagtitig naman ito sa kanya, agad naman siya nitong ginabayan papalayo sa entrada ng kuweba. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad naman ito sa kanya na magkadugo sila. Dagdag pa ng matanda na siya ang kahuli-hulihan sa mga kadugo nilang katutubo na nagsasagawa ng mga sinaunang paniniwala. Pagpapaliwanag pa nito na ang lolo ni Arim ay ang apo niya mula sa pinakabunso niyang anak. Hindi yon pinili ng kanilang angkan, kaya napilitan nitong manirahan sa bayan. Mariin din itong inilahad na kaya yon nagpapakita sa kanya dahil sa kagustuhan nitong ipasa ang lahat ng karunungan ng kanilang pamilya. Matapos naman yung marinig ni Arim, hindi naman siya roon nagtaka, gawa ng sapat ng patunay para sa kanya yung ginintoang patpat na nakatarak sa dibdib nito. Kung pangkaraniwan lang kasi yung tao, paniguradong magdududa siya sa mga salaysay nito. Pero dahil sa kanyang mga nakikita, wala siyang karapatan na pagdudahan ang alinmang bagay na sinasabi nito. Arim, matagal na akong gumagala sa lugar na ito. Ilang dekada na akong naghahanap ng mga kadugo ko. Ngayong nandirito na kayo, hindi ko sasayangin ang pagkakataong ito. Sa inyong dalawa ng pinsan mo, ikaw ang mas karapat-dapat. Nais ko nang magpahinga. Ipapasa ko na sa iyo ang responsibilidad na ilang siglo ko nang pinanghahawakan. Wika ng matanda sa kanya. Nang marinig naman ni Arim ang sinabi nito, halos hindi siya makapagsalita. Gawa ng buong buhay niya, yon ang kauna-unahang pagkakataon na meron siyang makausap na tao na hindi biro ang tanda. Base kasi sa salaysay nito, hindi lang yun 100 taong nabuhay sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa isang lugar kung saan meron silang nakitang isang puno na pinamamahayan ng hindi mabilang na mga alitaptap. Pag-upo nila sa harapan nito, agad namang binunot ng matandang yon ang patpat nitong nakatarak sa kanyang mismong dibdib. Pagsilay naman ni Arim na iniaabot yun sa kanya, agad naman niya yung kinuha kung saan doon niya naramdaman ang pagdaloy ng kalahati nito sa loob ng kanyang sistema. Ang natira naman sa patpat na yon, naging isang punyal na merong magkabilang talim. Sa unang tingin, hindi mo sukat akalain na gawa sa kahoy ang punyal na yon. Matapos naman yung maibigay ng matanda sa kanya, napabuntong hininga lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, Magmula sa gabing ito, tingnan mo na ang lahat ng abilidad ko. Ang unang misyon mo, Arim, lipulin ang lahat ng masamang nilalang na naninirahan sa lugar na ito. Pagkatapos niyan, malaya ka na sa mga gagawin mo. Matapos naman yung mailahad ng matanda, dahan-dahan naman yung tumayo, naglakad patungo sa puno na pinamumugaran ng mga alitaptap. Paglapat ng katawan nito sa katawan ng punong yon, laking gulat na lamang ni Arim nang masipat niya yung unti-unting nakikipag-isa ang katawan nito sa punong kanyang hinawakan.
Sa isang iglap, tuluyan nang naglaho ang matandang yon. Pagsilay naman ni Arim sa mga nangyari, dali-dali naman siyang tumayo para lapitan ito. Subalit kahit anong gawin niya, hindi na niya nagawa pang mailigtas ang matanda. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, unti-unti namang naglaho ang liwanag na nanggagaling sa mga alitaptap. Sa puntong yon, dahan-dahan naman siyang nakaramdam ng kilabot, gawa ng malakas ang kanyang kutob, merong mangyayaring hindi kaaya-aya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napaatras matapos niyang masipat ang dalawang lalaking nakatayo sa kanyang harapan, namumula ang mga mata. Pagbuka naman ng mga kamay nito, doon tumambad sa kanya ang maitim nitong daliri na merong matatalas na mga kuko. Tinubuan na rin yon ng mga umbok sa katawan na siya namang naging dahilan upang lumaki yon ng husto. Paghawak ng mga kamay nito sa lupa, buong puwersa naman yung sumugod sa kanya, kaya ang ginawa niya, hinarap na lamang niya ito. Kung tatakbo pa kasi noon si Arim, nasisiguro niya maaabutan din siya ng mga nilalang na yon. Paglapit naman sa kanya ng dalawa, agad naman siya nitong nilapa sa magkabilang balikat niya. Akala noon ni Arim ikakamatay na niya ang pag-ataking yon, pero pagsilay naman niya sa kanyang katawan, doon niya nasaksihan na hindi man lang ito kayang punitin ng mga nilalang. Habang nakabaon ang mga pangil nito sa kanyang balat, meron siya doong nakikitang malagintong likido na pilit na nagpapatibay sa kanyang mga kalamnan. Dahil sa pangyayaring yon, kahit anong gawin ng dalawang aswang, hindi nila kayang paslangin itong si Arim. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng pagkakataon para umatake, agad naman niyang inundaya ng saksak ang isa sa mga ito na siyang naging sanhi upang mabilis na tumigil ang paggalaw ng katawan nito. Pagsilay naman ang kasama nitong nilalang sa mga nangyari, dali-dali naman yung napaatras, bakas sa pagmumuka ang matinding pagtataka. Anong ginawa mo? Bakit wala ng kaluluwa ang kasama ko? Nagtatakang tanong nito habang patuloy yung umaangil. Nang marinig naman ni Arim ang sinabi nito, agad naman niyang binunot ang punyal niya na kasalukuyang nakatarak sa bewang ng kasama nito. Pagtadyak naman niya sa nilalang na yon, kampante naman siyang naglakad papalapit dito habang sumasagot doon ng, "Walang dapat katakutan sa mga nilalang na pumapatay ng laman. Matakot ka sa pumapatay ng kaluluwa." Kasabay ng pagwika niya ay ang mabilis naman niyang pagsugod sa nilalang na yon. Pagsilay naman ito sa kanyang ginawa, paulit-ulit naman itong inilagan ang pag-amba niya ng saksak. Akala ng nilalang na yon magagawa niyang matuklasan ang kahinaan ng punyal, pero nang masugatan siya nito, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang unti-unting bumabagal ang kilos niya. Dahil sa pangyayari, doon na nagkaroon ng pagkakataon si Arim upang basagin ang kaluluwa nito. Pagtarak naman niya ng kanyang punyal sa dibdib nito, naiwang nakatayo ang nilalang na yon, wala ng buhay. Matapos ang kanilang paglalaban, doon napagtanto ni Arim na ang kaluluwa ng matandang nagbigay ng abilidad sa kanya ay kasalukuyan na ring namamahay sa katawan niya. Maaaring kaya yun na malagi sa katawan niya ay para turuan siya kung papaano makipaglaban gamit ang armas na yon. Sa loob ng 1 buwan, nilinis ni Arim ang bundok ng kanilang pamilya. Nang mapagtanto niyang malinis na ito, nagpasya na siyang bumalik sa kanilang baryo. Noong una, hindi pa pumapayag noon ang pinsan niya, pero dahil sa pamimilit niya, wala na rin yung nagawa. Sa pagbalik ni Arim sa kanilang lugar, unang sumalubong sa kanya ay ang dati niyang tropa. Bawat isa sa mga ito galit na galit, tila bang meron siya doong malaking atraso. Gayunpaman, hindi yun pinansin ni Arim sa kadahilan ng ayaw niyang magsimula ng gulo. Subalit,
Nang tangkang aalis na siya doon ng mapayapa, yun na rin mismo ang gumawa ng paraan para mapilitan siyang lumaban. Pagkalabit ng mga armas nitong hawak, agad naman yung tumalbog sa kanyang balat na siyang naging sanhi upang tamaan ang mga kasama nitong malapit sa kanya. Matapos ang mga pangyayaring yon, lahat ng kaibigan niya halos hindi makapaniwala. Upang makaiwas din sa matinding sigalot, si Arim na mismo ang nagbabala na wag na siya nitong sundan pa kung ayaw nito ng karagdagang gulo. Awa naman ng Diyos pinuno, sinunod nito ang kanyang mga babala. Magmula noon, muling nabuhay ng payapa si Arim sa kanilang lugar. Upang maging kapaki-pakinabang ang kanyang mga araw, itinuon niya ang kanyang buong oras sa pagtulong sa kanyang ama. Habang tumatagal, hindi na siya yung binatilyong palaging nais ay sumama sa mga kabarkada para makigulo. Pero alam niyo pinuno, na magpahanggang sa ngayon, tangan-tangan pa rin ni Arim ang kanyang ginintoang punyal na gawa sa kahoy. Okay, opinyon ko sa kwento. Hanggang ngayon, tangan-tangan pa rin ni Arim. So, ibig sabihin, buhay pa ngayon tong si Arim. 'Di ba? Oh, yung mga taga-Tarlac dyan, partikular sa lugar ng Kamiling, baka meron kayong alam na bundok dyan, oh. Kasi alam naman nating lahat na pagmamay-ari yan ng pamilya nila Arim. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit simulat sa pool, hindi na siya ron nilagay ng magulang niya? Bakit kaya? Siguro ayaw ng mga magulang niya na siya yung maging tagapagmana, na walan lang ng choice yung mga magulang niya kasi nga hinahanting na yung grupo nila Arim eh. Pero sa tinagal-tagal ni Arim sa bundok na yon, parang wala naman nangyari sa mga barkada niya, 'di ba? Kung tutuusin, parang siya pa nga yung tumapos ng buhay ng iba eh. Kasi 'di ba, wala naman nabanggit sa kwento na pagbalik ni Arim sa bayan nila kulang na yung mga kaibigan niya. Di parang kumpleto pa nga eh. 'Di ba? So ano kaya yung dahilan kung bakit simulat sa pool hindi na siya pinapunta ron ng tatay niya? Siguro mas valid na reason yung sinabi ko kanina, no, na ayaw nilang si Arim ang magtanga nun kasi parang sumpa eh. Isipin niyo ilang milenyo na buhay yung lolo niya. Ganun nakatagal. Paano pa kaya tong si Arim? 'Di ba? Oh, shout out sa mga taga-Tarlac. Baka malay ninyo nakakasalubong niyo si Arim pero hindi niyo alam, 'di ba? Kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.